Para sa akin, maganda rin ang kanyang tunog, mga kuya. Ito ngayon yung bagong brand na unti-unting nakikilala. Baka pwede naman po. So ayan mga kuya, welcome back po sa ating channel dahil meron ulit dumating na mga amplifiers saka speakers. Unbox na natin yan. Ang unahin muna natin na i-unbox ay itong Max 15 na 15 inches passive na speaker. Tapos itong TA7120 na titanium integrated amplifier. Magsimula tayong mag-unbox dito sa 7120 na amplifier, kuya. Basahin po natin itong kanyang product description. Maximum power output, 1,500 watts. Bluetooth na rin siya, USB, saka SD card reader, available na rin po. Tapos meron na rin po siyang digital LED screen display. Tapos dalawa na rin po ang kanyang microphone input. Saka ang isang kagandahan po nito, meron na rin po siyang mic mixing, meron siyang adjustment ng bass, treble, saka echo. Tapos meron na rin po siyang feedback reducer para sa microphone. Tapos ang output ng kanyang transformer, bale yung papunta sa kanyang mainboard, 46.5 volts by 46.5 volts. Gusto ko lang pong i-clarify, bale itong kanyang maximum power output na 1,500 watts, PMPO po ito. Bale yung actual na watts niya, magbibase po sa RMS. Pero although PMPO po ito kung nakalagay dito na watts niya, malakas pa rin po siya kasi yung kanyang transformer. Ito po, yung output na voltahe niya, 46.5, 46.5. Malakas na rin po yan. Tapos, meron na rin po siyang micro ULT saka sub-out. Buksan na natin, kuya. Sakto rin sa bigat, mga kuya. Bale, slim na rin siya. Katulad sa ibang brand. Yan na po kasi ang usong-uso ngayon. Hindi na siya bulky na tingnan. Kaya lahat ng brand, merong slim size. Ito po yung kanyang likuran, kuya. Bale, dalawa po ang blower fan niya. Ito po yung isa. Tapos yung pangalawa, sa loob po. Bale, nasa dulo po ng heatsink yung isang blower fan niya. Bale, ang buga po niya dito sa ditong banda, palabas po. Tapos, ito namang isa, paloob. Tapos, ang kanyang speaker output, apat po. Ito po yung kanyang impedance. Bale, minimum 4 to 16 ohms pag single. Tapos, minimum 8 to 16 ohms pag dual. Mapapansin po natin, meron po siyang antenna. Para po ito sa kanyang FM tuner. Bale, ito po yung kanyang mga input saka output na para sa kanyang audio. Bale, meron po siyang sub-out. Tapos, line out. Bale, itong kanyang input tapos output. Ito yung kanyang ginamit na term dito sa titanium. Yung output po niya, ito yung kanyang EQ na galing po sa tone control. Tapos yung input, ito yung papunta sa kanyang main amp. Tapos yung audio input niya, DVD, saka auxiliary. Dalawa po. Ito po yung kanyang front panel. Itong kanyang tone control. Meron po siyang treble, middle, saka bass. Tapos yung balance niya. Tapos yung para naman sa kanyang adjustment ng kanyang microphone. Yan, meron po siyang treble,
bass, echo, repeat sa delay. Yung main volume niya, ito na po siya. Yan po. Bali, ang pinaka master volume po, ito po. Master volume. Tapos ang kanyang panel display o LED display. Yan po, sunod na naman natin yung speaker. Unbox natin, tapos testing mamaya. Bale, nakadesign na po ito na pang rack mount dahil slim po siya. Sa camera po siyang handle, kabilaan. Tapos yung lagayan ng kanyang tornilyo pupunta po sa door case. Buksan na rin po natin itong speaker. Medyo may kabigatan din po siya. Ang speaker na ito, hindi naman siya yung masyadong mahal. Siguradong abot lang ito na yung budget. Dahil ang target ng supplier ay may pakilala ang kanilang sariling pangalan. Kaya abot sa tamang presyo. Sa design kuya, masasabi natin na okay rin siya. Tapos itong kanyang grill, makapal. Hindi pa ako nakatesting ng ganitong model. So, titignan natin mamaya kung paano siya tumunog. Kaya nga medyo curious tayo na matesting. Bali, ang watts ng bawat piraso ay 1,000. Tapos ang impedance niya, 8 ohms. Ang kanya pong sensitivity, 97 decibel. Yan na po ang kanyang itsura sa side. Tapos yung itsura ng kanyang buong likuran. Yung kanyang design, medyo kakaiba siya. Nakadesign siya na medyo mabis sa may malapitan. Kaya subukan natin. I-connect na natin tong dalawang speaker kabilaan. Saka yung kanyang speaker wire sa may amplifier. Pero bukas ko na i-testing para mas makita ninyo na maliwanag ang ating setup. Para sa akin, maganda rin ang kanyang tunog mga kuya. Ito ngayon yung bagong brand na unti-unting nakikilala. Baka pwede naman pong pag-comment kung ano ang iyong masasabi sa tunog ni Titanium Audio. Para malaman ko rin ang iyong puro-puro mga kuya, dahil lahat tayo may kanya-kanyang satisfaction sa ganda ng tunog ng mga speakers. Hanggang sa muli, maraming salamat.